Good morning. Kain tayo. Pinaputos ko sa plastic ang baringan ko para hindi magsungaw. Para hindi manimaho sa balay. Bakli ko baringan. Ganon ko. Baringan. Crunchy ang namit ng baringan yung bakal ko. Kaya may crunchy ang gagmay pa. Gagmay. Bisan pa masawa niyo lang. Manamit dun. Naputusok mo yan para nga hindi makaklo, may mabaho. Manamit. Sarap. Hindi na ito pang ulam ko, mukbang. Mukbang sang baringan. Sarap. Hindi maalat. Kasi direct siguro sa dagat, bilad agad. Kaya hindi maalat. Maybe this came from Rojas pa. Kaya travel diya ka friend gina padala sa Roro or yung kung saan ang ipadala. Kay baligya. Manamit. Diba? It's crunchy. Siya lang galuto. Rason, niya baligya na kanamon. Diba para ang kondo. Hindi man magbaho ang balay. Diba? Bye-bye. See you next day.